Hi, Marina hapon sa Gabos. Good afternoon mga dugang. Nagpanap mo sa mo, kaalat mo, natamailing kita sa screen kung marayan sa tuyang tamanyong yan na pagkahapon. Okay, good afternoon. Marina hapon po sa Gabos na nag-aantabay sa tuyang ko yan, ano? Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, mga paraantabay tama dyan sa luwas ka nasyon, sa mga yaong tabi sa abroad, mga nagtatrabaho. Ano pa ba? Ano man sa inyo pinagigibong niya na pagkahapon? Diyos marahay na pagkahapon po. Biyernes na naman. At sa 29 na po, kan bulan ng Enero taong 2021. Sa agiraray po nindong mga kakaibanan na si Kuya A and Miss A. Na inadaw sa kuyang partner ko niya na pagkahapon. Nailing ko busy, may kadate sa baba. Uy, nailing ko na so alindog. Lumaog ka na tig di man nahitabi. Sige, sa mga paraan tabay niya ito ngayon na pagkahapon sa gustong magpartisipar, pwede po kamo mag-upod or mag-text sa tuyang text line 0927-398-0955 para sa mga Globe and TM subscribers. As well sa mga Talk and Text and Smart subscribers 0951-9293-998. Dara-dara mo sa imong mahiwagang cellphone, Ate Chi. Hi! Gorde ka pa nakakaagos. May client. Nahiling ko sabi ko nga niya ako, may kadate ka niya ako sa bago paglaog ko. Sige. Niya ako yun na ako. Nag-aaso na niya ako katus nag-aaso na naman niya ako katus dungo sa kuya. Si kuya. Ay. Ano sa baba? Ay. 0929-780-8325. Yes, Marina hapon po. Oy, since na madali na ang Valentine's, we are going to talk about love. Na naman. Oo. Pero inspirado ka. Kahapon sana. Ano? Nailing ko ikaduman sa tuyang paboritong supermarket. Ay, iyo. Ha? Ano ang tigibo ko duman? Paano so ano mo? Paano so sa imong Paano kitinapay? ano yan? Trolley? Puro tinapay? Paano sa trolley mo kasuhapon? Ano? Sabi ko sa kadakulan. Sino nakatrolly kahapon? Sa kadakulan niya ako kang mahihiling ko ngunyan na pagkahapon. Ako Sa ba? kuya pang partner. Huwag mo duman, chika-chika pa rin. Nagsawang istorya. Kuna ko nga ni programa kita duman. Ha? Oy, good afternoon sa mga mag-aragom-agom. Sa bilog na pamilya, sana marhayan sa indong mga kamugtakan ngunyan. Daing helang si mama, daing helang si papa. Healthy ka boss, ano? Yung baga usual ang gigibo. Halimbawa, ano nga ang wish mo? Pero may good health, di ba? Oo. Pero mas okay na may good wealth, no? Siyempre. Healthy as well, wealthy, di ba? Okay, sige. Ate Chi, ang sarap pala na ang kinasal na, ang mag-agum na, pwede pa daw na, siyempre, ang pagpapakasal ba, halimbawa, nagpakasal kita, nag-agum kita, no? Once na nagpakasal kita, we never intend na ma-in love pa sa iba. Meron ganon? Ha? Natay kayo? Pag nagpakasal nga di kita nag-iisip na ma-in love pa kita sa iba. Kasi nga, for life ng kaibanan tayan. Di ba? Totoo. Siyempre. Pag nagpakasal kita, dahil man kitang ibang papadabao na natural. Na bako ta kadugo, araw kang pagpadaba kan sa tuyang agom. No? So sabi nga ni, you are my everything. Yung ano sa team song nindo ni Papa Wag? Till I Met You. Till I met you. Ika. Ano? Ever since the world began. Grabe. Ay, yutan. Tapday neighbor. Ever since the world began. Baga, pag nagpakasal baga kita, Ate Chi, dahil naman kita nag-iisip na baka ngaya someday may in love pa ngayon sa ibang tao. No? So, araw na kaya ng kaisipan ta. Sabi ni nobody gets married with the intent to be unfaithful. Yeah. Diba? Nobody gets married with the intent to be unfaithful. Daing tao na mapakasal para gustong manloko lang. Correct. Loko lang di ba? Ika Angel, gusto mo man na
mapakasal ka tapos pagkatapos kang kasal mahiling pa sa imong agom sa iba, 'di ba? Kagan mo nga ni daang ano. So ano nga ni pinakaag sa kabayo? So ano yan, siguro pang straight line Oo. lang. So straight ka lang sa kuya mahiling. Daing gilid, Correct. daing nang wala, daing nang tuo. Straight lang sa satuya. And nobody planned to have a broken family. Ay, natural. 'Di ba? Oo. Nobody wants to cheat the love of their life. Yes. 'Di ba? Hindi ito yung sabi gusto. nga ni, ang sabi nga ni, nga tatama pakasal ka, lulukuhon mo man sa napalan. Dahil na magpakasal. Magpasakal Better ka na not. lang. Kaya pag nagpakasal ka na ng luko, dapat kang Sakalin. sakalin. ha? Pero Sabi ni ang- Dave, but how come some people ended up becoming unfaithful, cheated, and in the end have a broken family? Ang sabi kaya, Kuya A, base sa mga studies, having an affair is not planned and does not happen overnight. It is packaged and presented as an innocent behavior which usually ends badly. So, So baka nade-develop. Yes. Something na nade-develop yan. Okay, pwedeng sa imong katrabaho, sa imong amiga, aki pa, amiga mo na. Hanggang nag-ahom ka, amiga mo pa. No? Pwedeng magkaigwa ka mo ki-development na araw yan when it comes to love. Pero, No? pero pag may agum ka na, nga ka pa, ma-indulge ka sa arog ka ayan na relationship. Nata ako. Ako na naman Hindi tig-iling. man. Oh, sa mga tao, bigyan mo. Ako na naman tig-iling mo. Na-strike ka. Makulong ko ka kaya makailing. Hindi na ako na ilitabi. Ikatabi na naghihiling sa samuya. Uri baga, ano po kini? So, aram mo ito sa boiled frog principle. Ano daw? Sabi da aninda, kapag linaag mo daan talapang Talapang. sa sarong boiling pot na may laog na tubig, it will leap out right away to escape the danger. Si Seyman ang gusto mapaso. Kaya kung aram Diba? ta na boiling water Oo, ito, oo. skip na kita duman. Oo. Di ba? But if you put a frog in a kettle that is filled with cool and pleasant water, then you gradually heat the kettle until it starts boiling. The frog will not be aware of the threat until it is too late. Correct. Kung dati kung malipot pa, siyempre muyahong kang talapang. Correct. No? Yes. Muyahong. Kasi rin sa mga experience sa tao, data na mamalisyahan, nagbabago na pala ang sitwasyon. Kung pag-abot naman sa boiling frog principle, dahil niya na mamalisyahan na nag-iinit pa lang sa na, tubig. oo. Siring manda po kaya sa tao. At Pag once na mainit na, gusto mo nang maghali duman. Di ka na makahali sa sitwasyon na ito. Lalo na kung nadakop na. daa. Oo. Until it's too late. Yes. Ha? Oh. Day, Wala ka na padulagan eh. So Wala ka talapang na daday dulagan. nagiging aware kasi nabasa ko naman ng dati kay ito na ang talapang palan dahil nagagadan dahil sa init. Kasi kusa sindang ang ano kan talapang, natatanagarabutan kita sa talapang. Ang lawas palan kan talapang, pagka linaag mo sa tubig na malipot, pinainit mo sa tubig paluway-luway, da inindayan na Ayun na mamatayan. Kasi ang lawas ninda, iyan nagkakaigwas ninda kigaro reaction na mag-cope up duman sa environment. Pero nag-exert sinda ng effort. Daida ang talapag nagagadan because of sa init. Oo. Nagagadan sinda tanaw ubusan sinda ng energy sa pag adapt duman sa sa environment which is nagiinit. Yes. In other words, Kuya A, day ka nanggad magkapot ki baga, tama? Day ka nanggad makapot sa baga. Kung day ka, sabi nga ni, you cannot touch fire without being burned. Demo, syempre, pag kinaputan mo yan, masusulo ka talaga. Yes, mapapasok kita. If you are unaware, you might fall into a deep well that you cannot get out of. Yes. So, medyo dipisil ang hali dyan sa bubon. Kung lalo kung nahulog ka na, ararom ang bubon. Tapos,
maliputon, very pleasant ang palibot kan bubon. It's very hard to get out. Okay. So, natatatay ururunan tayo ng mga tugang kasi natadaa after a couple of years, so iba dati magayunon, baga, ano kung ngaya, perfect wedding ngaya kamo, magayunon ngaya sa reception, and go, perfect couple ngaya kamo, Very di ba? grand wedding. So, Yes. nangyari. Perfect couple ngaya kamo, inseparable, Oo. wala na ngayang mahihiling ngaya sa relationship Oo, din, oo, but then oo. maaraman to na lang, All of a sudden, perang taon bulaga na sa duwa. Oo. Di ba? So, ano ang nangyari? Yan ang nangyayari. Anong nangyayari? So, ang pag-uralay-ulayan na po ngunyan, na papaano da kita o ano ang dapat ang iwasan, nagibuhon kapag kita yaon na sa in a relationship status. No? Paano kita makakabilog kimagayon na pamilya kung kita nga ni duwa pa sa day pa nagkakaaki. Day kita nakaka-pundar kimagayon na relasyon. Kasi baka may mali sa pagigibot Unaware kita, baka ano yan, na nakakalaog na kita duman sa pigsasabi ng deep well. Di ba? Day taman nga ni pigtutuyo talaga. Yes, oo. Diba? Sabi nga ni Kuya A, sabi ni, even if you are married to the best spouse in the whole world, minsan pig-iribugan, maray po ngayon si ano nga Itong jackpot naagong nga mo, yan. Jesus! Ganyan. If you do not guard your heart, you may end up falling in love with someone aside your spouse and eventually ruin your marriage. Yes. Correct. Correct check na correct check. Di ba? So nata daw igwaning mga nararaot Na mga relasyon. na relasyon, nararaot na pamilya, nagiging broken after ended broken, no? So baka may sala sa satuyang pigigibo. Unaware kita na baka dapat pala nito pigigibo ta. 'Di ba? Sa ilingta kita dahil man niya kita pigigibo, wala man akong pigigibong maraot. 'Di ba? Ano man niya para amigo ko ngayon ito, yaon nga amiga kami ko sa ngayon. yaon nga kami sa surroundings ngayon. Oo. Yaon nga kami sa with kaibanan mi nga sa mga amigo mi, sa mga amiga mi. Wala man niya akong pigigibong maraot. So, paano man niya kita magkaigwan ng broken family? Paano nga mawawara ang iya yan? So, iyan ang pigsasabi. Paano nga ako pagdudahan niya ni Mrs. na, paano nga ako pagdudahan niya ni Mr. na group, ano nga yun? Parang group Gathering. Oo. Or ano yan, group date. Oo, group date niya ito. Oo, di ba? Oh, may duro date ka ngayon. May agom ka na, pa-duro date ka pa. Correct. So, things we should do or we should avoid doing when in a relationship. Kapag igwana da po kitang agom. Yun. Kapag igwana po kitang agom, uni po ang mga daita dapat pagibuhon. Tanganing day po kita makalaog duman sa pigsasabing boiling water. Yeah. Or deep well. Na data man pigtutuyo, pero sabi baga, mahal kita pero hindi ko naman sinasadya. Ay, may ganon. May mga araw kaya, di ba Angel? Hindi niya alam. Busy si Angel. Mahal kita. Pasensya na kaya. I'm sorry, I love you. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Oo. Araw kaya. Di ba? So mga nakarelate dyan, sige daw. Urulok-ulok naman sa nakamo. No? Sige sa nandarangog, mag-text daw. Sige. Di ba? So, uli na po dito na pagpahalo yun, mga bagay na dapat data pagibuhon kapag kita igwana daaning agom. Sige. Sabi digdi, never be with an opposite sex alone. Daida kita mag-iba sa opposite sex na kita sana. Correct. Or halimbawa, kamo sana. No? Maski magsain pala ang Ate Chi. Maski pasiring sa mall. Oo. Dae. Kasi Di pa daw kung sinugo ka ngayon ni boss, magbakal nga mong office supplies. of all people, kayo makasama. Sabi digdi, if you need to drive someone home, make sure you ask them to sit at the back of the vehicle. No?
not in front. It is not wise for you to sit with someone of the opposite sex, especially if you are married. If does not look good or it does not look good and at the same time it does not speak well of the situation. People, tandaan ta, people might read it differently. Correct. Kung di kang kung sa imo, wara yun mali siya. Minsan sa nakakahiling, sabi nga ni, yung actions mo speaks louder than words. Correct. 'Di ba? Minsan, sa imo, wara sa na mali siya. Kasi, siya office mate mo, or friend mo siya, long time friend mo. Pero iba ang paghiling. Lalo na kung halimbawa ang sa agom, kung iba ang paghiling ka na agom, ibang istorya na yon. Yes. Diba? Igo pa yaw pa dyan sa mga CCTV bagang may bitis. Oh, correct. Diba? Na may mga ngimot. Yes. Uy, ngayon si Padi mo, may nailing ngaya ako duman. Si Padi mo, si Padi ngaya na, Madi ngaya na, si Padi ngaya na iling ko. May kaibanan niya sa auto. Ay, iyo. Ganun yun. Kaya ako dain ako nag-auto. Yan si Pading ngaya. Uy, si Pading ngaya. May nagsugno ngaya Sa motor na sa lagsa. motor. Makuha niya si agom niya. Nakakupuon. Yan. Uni na nagluluwas na. This is where lots of married people land in trouble. Yes, Oh. Kasi magkakaigwa talaga kay something, no? Maski dai tigtutuyo, dai ta aram kung ano iyan, we are not aware, pero ang tao may pigsasabi, no? Sabi nga ni, dagdagan ko yan, Kuya A, over spirituality and pride will destroy your marriage. You can't handle close friendship, You can't handle close friendship with the opposite sex as a married person. Yes. So, ibang yan, your heart might be involved. Dai na kita magparapaki close padaa sa opposite Sabi sex. nga ni, don't be too friendly with the opposite sex once you are Being married. too friendly is dangerous man kaya Correct. Di ba? Kasi we might pigapod na, I think I'm falling. I think I'm in love. Di ba? O, diba? Mafo-fall kita sa iba because of our too much, being too Being much too friendly. Oo. Di ba? Ano Paano man- kaya si Kuya Ingya? Mabuoton. Kaya uto na, Opo. Kaya uto si Suraida na muya. Dahil man kita kaan mamamuya ni Sarayda. Pero ikaw man, imagine, ano man da ang maraot ngaya kung makaon nga kami kang kaopisina ko nga sa diyan sa mall kami lang na duwa. Siyempre ngayon nagkakaon nga kami, gutom ngaya ako, araw-araw pa yan. Lunch time, deman niya akong kaibanan, deman niya siyang kaibanan. So kami na lang nag-ibahan ngayang daw. No choice naman niya. We have to eat our lunch. Pero since, gano'n man niya kami kaan magkaiwal kung mabulagan pa ngaya kami. Kami nasa nang daw, mag-uro-istoryahan lamang ngaya da Ay, kami. talaga? Una yung sabi digdi, eating out alone with an opposite sex or even having a chat online is not also healthy. Would it be okay with you if your spouse is investing time with an opposite sex? Okay sa imo? Halimbawa. Mahiling mo si Papa White, Oo. pagkabanggi, may kachat, nag-ulok-ulok pa, ikat, tas nag-alat kang ti, no, kung daik pigtiti, no? Di ba? Bako da po iyan, mga tugang, apod kayan, ano inis pagsasabi, digdi? Healthy. Di ba? Pwede siyang Maybe. pwede siyang pagpuunan kiiwal. Maybe data man tigtutuyo, sa tuya dahil man na maraot, pero it's not healthy. Oh yes, Bako oo. healthy. Kasi minsan Hindi pare-pareho yung nararamdaman natin. baka kaya through that pwede kang makalaog sa sarong sitwasyon na baka pagsisisihan mo in Kasi the once- future. Diba? Once na nag-chat ka mong sarang beses, pwede na yan mautro. Mautro at Yes, mautro. correct. No? So, pag garo baga permina,
magkakaigwa ka ning garo pinag-apod na investment. Yeah, sabi nga ni, Investing so much time. oo, ang advice po dyan ha, don't contact any opposite sex you are fond of. Halimbawa, Yes. I'm very fond of Kuya A, halimbawa lang ha, pero barkada ko talaga. Pero yun eh. pigba-black talaga ako ka. Don't contact any opposite sex you are fond of. Halimbawa, very fond ako nga ni kay Kuya A. Tapos sige ang text ko. Siyempre, ano iisipon ni Kuya A? Ay, may gusto ngayon si Ate A. Kaya Diba? daw. Si Miss A. O, diba? Kaya pala kay ito, so, nagte-text ka sa kung yan, day na. Joke man sana po ito. Talaga. Karaw man sana po ito. So, Karawan, may man day sana. na Pero po ano, kita mag-invest no, ning no, so much time. Reality-wise, tangan hindi ka ma-involve sa pwedeng kuro kontrolin daw tabi ang sadiri mo. Disiplina. Disiplina, sabi nga ni Digdi. Kuduta daw You- ang so pinakamalamit Okay. na partikan sa imong lawaan. Oy, Diba? you set boundaries. You Yes. set boundaries. Oo. Be disciplined. Correct. Be respectful, be godly, be holy. Tanganing maray ang relasyon ta sa tuyang agom. Yes. Never be with an opposite sex alone. Saro po yan sa mga dapat nyatong i-avoid nagibuhon when in a relationship. Mabalik po kita sa mga dagdag na mga dapat na iwasan kapag kita tabi may agom na or iguan ang pinag-aapod na piday, kasintahan or Or whatsoever. Mrs. or Mr. When we are in a relationship already. Okay, sige. Mabalik kita. Oras na to. 2:33. An oras hatod sa Indokang Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. May hugasan. 20 seconds dapat. 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Nesta Gen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nesta Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19. Hali sa mga pinagkakatiwala
makatiwala ang otoridad. Siguraduhon na ang impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram ka Department of Health as in World Health Organization o an sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdig sa DZGB. Balik po kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Ano daan mga bagay na dahito na dapat pagibuhon pag kita may agum na, no? Yeah. Saro. Tabanta kang saro. Ano? Never share ni personal problem sa opposite sex. Na Oh? friend mo. Nata. It will, parang parang magiging close ka mong maray. Kasi syempre, pa-update kan problema. Uy, padi, kumusta na nga so problema? Aro nga kayo ni Aro. Hanggang sa, mahilingan kita padita, ma-advise nga ako, madi nga, mahilingan kita. O sige, Lalong nagiging advisean ano ta ka maday. Pero bayadan mo ako. Advisor ba? Iba man ito. Ara mo kaya, Or never give counsel privately to an opposite sex. Correct. Kasi yung minsan yung mga problema, nagiging reason kung ta nagiging parang close You were ang sarong digging tawo. deeply. Pigdidig mong maararom sa tawo. Correct. No, so Tapos, gustong sabihon, sigan usisa pati, minsan usisa, tapos parang nagkaka-idea ka dapat nga, aro nga kainin nga Yes. gibuhon ko. Kasi- Para ma-win ko nga so trust niya, di ba? tapos, halimbawa, day man kita ki intention, duman na mapasa imo ito, ma-inlove sa imo. Once ang tao baga ati Chi, na nag-open sa imo ng personal problem, example, kamong duwa lang, nag-istoryahan. Kasi, di man pwedeng personal problem, dakulo na nakakadang. Yes, no? oo. Kamong duwa lang nag-istoryahan. Pag nag-uuron ka mo about your personal problem, feeling mo, garo na uubaan ang sa iyang pagkatawo. Correct. Kasi naaraman Namin mo midbida nahihiling ta sa mga Oo. dai aram kang ibang tawo. Oo. Di ba? Oo. So, gusto sabihon, igwa ka na ning pinag-aapod na advantage. May advantage na kita duman compare sa ibang tawo. May aram ka sa sarong tawong ini na day aram ka ni ibang tawo. Tapos saro pa po kung halimbawa dagit ka mo kiagum nindo, day nang ganino ipag-istorya sa opposite sex. Never say anything Pag negative dagit ka against nga, our halimbawa agum spouse. ko nga si Kuya dagito na ko, tataram ko ki padingnald. So, halimbawa magagum kita, mataram ako kan himuto ko sa kuyang agum na si Kuya nga. Sasaro ko man na padihon. So, parang din, parang Yan ang pig-apod na si Made kasi Pade. Oh. Ayun baga, never
never do that. Nata nga ito si Madi kasi Padilla. Nga duman sa gilid. Oo. Masinsinan niya ang pinag-uron-uron. Oo. No? Tapos istorya pa lang sa agom. O, tapos, Never do that, never do that. o kasi masisira din ang image ng asawa mo eh. Yes. Mararaot man sa image kan sa tuya na agom. Dahil nangad po nindo ipag-istorya ang ano yan? So, weakness niya ni agom. Ako, may midbid ka iyan. Si, May midbid ako talaga? ka iyan. Mm-mm. Ano kaya? Sino kaya yun? May midbid ako ka iyan. Pagdagit sa agom, nag-uusip maski kay Sana. Ay, talaga? Oo. Sino kaya yun? Maanap kita kan ki mga proof. Ah. Never say anything bad words to your spouse when you are angry. Yeah. Ha? Oh, True. kung dagit kita sa iya, never say anything negative against your spouse. Oo. Tapos ipang istorya mo sa ibang, sa mga barkada mo. Kasi ang ng mga lalaki. Halimbawa ako, dagit ako kay Papa White, ipang istorya ko, no. kasi lilibakon kita talaga. Oo. Lilibakon kita kaya. Sabi digdi, do you want people to talk behind you? Mm-mm. Di man kita gusto, di ba? Di man gusto araw kayan. Di ta gusto ng pagtalikod kaya pala niya si Padi nga kasusaro, nagbakal nga kialak niya Kialak. solo. Correct. Tanag-iwal pala niya kasi Madi. Dudugtunga na yan kan ibang mga mga chikadora. Ay baka ngaya daing ngaya pinagbigyan. Di ba? Baka ngaya outside di ko lambo ngaya. Malibo ngaya pa hindi. Di ngaya ka magrani kay Padi, alam mo yan ngaya ka mukha yan. Di ba? Ayaw baga. Liliba ko na kita ka iyan, pag-araw ka iyan, ano? Porque sabes que te quiero. So, iyan po ha, never Say anything negative negative. against your spouse. Ha? Taday tama da gusto tabi, wala man na gustong wala man na gustong nakita piglilibak, pagtalikod ta. Ano? We don't want we do not want others to talk about us without our knowledge, no? Kasi kung halimbawa, ipipang istorya mo ang sa mong agom, betrayal, parang pita-traidor mo siya. Correct. Diba? So, maraot yan. Once trust is broken, dipisilo ng mabilog. Even sa satuya ng mga barkada. Oo. Diba? Oo. Oo. Sabi digdi, please don't talk or complain about your spouse with your friends and office mates publicly. Correct. No? If you have something against your spouse, it's best that you bring up to him or her personally. Si sabi-tabi iyan. Correct. No? Kung dahil man magdangog si ago mo, then yan ang oras na pwede kang call a Maghanap. friend. So, BFF. na tiga- Call a friend, di ba? Oo, BFF. So talagang mapagkakatiwalaan. Correct. No? pwedeng- mas magayon, relative, Oo, or oo. professional counselor, Oo. or spiritual advisor. Correct. Diba? So, that's the time. Kapag ang first option palanda, Ate G, solve your problem with your spouses. Natural. With your Kasi spouse. kamong duwang may problema eh. Correct. Sabi nga ni, pag dahil ma-solve kan mag-agom, you ask for the help of another one. Kasi two heads is better than one, di ba? Tapos, pag dahil pa ma-solve, counselor. Bako po konsihala. Halimbawa, spiritual advisor. Arug ka ito. Correct. Diba? So, Sabi makakatabang talaga. Bako na makakatabang, mapabulag ka mo, kundi talagang makakatabang sa indong married life na maging buo ulit yung family ganon. Correct. Ang pagtalikod or talking behind your spouse is a form of Betrayal. betrayal. Once trust is broken, it's so hard for you to restore it. Diba? Difficile. Yeah. So let's do our best to make sure that our communication line is constantly open. And then, Tabi, be honest with your feelings. Correct. Dahil so, pagpara... Dakit ako sa imo, dahil ka Ganon. magribok dyan, dahil ka magribok, dakit ako sa imo. Okay Ako na, dapat vocal ka. Ako vocal talaga ako. Dahil ako nagpapara, kunyan pag ako dagit-dagit. Pag ako Pipahiling ko talaga. Bako na so, dagit ka, maulok-ulok ka. Ngiti. Garo ka kan ayam. Ay, mga ngiting to? Ngiting aso. Ngiting aso. Ayam sa natabi ang nagingirit na dagit. Yeah. So, para di kita po doon na ngiting aso, di kita magngirit Ako pag magdagit. dahil ko talaga gusto. Correct.
Another one here, Ate Chi. Dahil tada ataboy ipag-correct or i-humiliate or pasupugon ang satuya o pasupgan ang satuya na agom sa hampang kan ibang tao. No? Never correct or humiliate your spouse In front of in others. front of others. May nailing akong video na pinasupog so sa iyang agom sa pampublikong lugar dahil nangaliwa. Oh. Siguro kung nagkahiriling naman kan sa tuyo ng mga paraan tabay na sinundan niya, binakala niya kimotor so lalaki. Ayan, nailing na ni Kuya Nald. Tapos, Nailing na ni Kuya Nald. Tapos, sinundan niya. Nagkilunad siya sa auto. Sinundan niya sa motor. Kaibanan so kabit kan lalaki. Nagpundo na sa gilid ding tilampo. Rinani niya. Nagkomprontahan. So lalaki pa lang talagang, luko-luko. Nanloko man kisaro pang babae na siguro ko ang pamidbid soltero taday man araw na natulala nga ni iso tong garo kabit-kabit kay ito Ang ginibo, di pinasupga na so sa iyang agom. Binater pa kan baseball bat so motor. Iyo. Ini nga yung motor ko binakal ko ngayon sa imo para pag ato doon ako. oo. Bako Ako na ngaya- iban pagsunod. Bako nga pag rauton nga kaibanan ng ibang tawo. 'Di ba? So nasupgan si lalaki. So sailing ko kay ito Pero ka tama yung ginawa nun, na Pinasupgon. sabi digdi dahil pagpasupgan. Pero sala yung ginawa. Mali kasi, sala kaya ginibo suginibo niya. kang lalaki. Sala No? suginibo ka itong Sala lalaki. suginibo kang lalaki. Maski ako man, bakusa na. May mga exemption man, garo. Bakusa na sa motor ang badulan ko. Pati paso nakatukaw naman sa motor. Wait, dahil ka magmotor. Papa, wait, dahil ka magmotor. Nakaw. Bataan gagamit ka ng motor sa motor ko. Pag binadulan mo sa motor mo ito. Sa motor ko. Sabi digdi, we need to treat our spouse with honor and respect. So, if you want to be honored and respected, you should make sure that you also treat others the same way. Gari yan sa golden rule. Yes. Kung ano ang gusto mong gawin sa iyo. Hindi, wag mong gawin sa iba. Makaray. Wag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Correct. In opposite, kung anong gusto mong gibuon sa imo, gibuon mo man sa iba. Correct. Kung gusto mong irespeto, magrespeto ka man sa iba. Correct. No? Kung gusto mong galangon, maggalang man kita sa Correct. iba. That's true. No? So, Kasi pag halimbawa pinasupgan ang agom, painful experience. Makulugon sa buot. makulugon. iya. Garo nga ni, day ka na maluwas ki harong. Iyo, pero don't you know na may mga instances na parang titawaning leksyon ang agom kung nga tapi pasupgan. Yes, ito nasaro na ito sunahiling kong video na Sarap binatar na. sa motor. No? Kasi kung ang reason kan spouse tama din. Tapos sala talaga so ginibo ka na agom. So wala man gyud duman wala gyud duman maraot. Di ba Kuya A? Alangan man ikonsinti mo so agom sa salanggibo niya. Sabi digdi, you expect your spouse to love, honor, protect, and respect you. If there is something wrong, you must take this with your spouse privately. So, pribado. No? Pero ito si Kuya, di talaga siya nagtubod. So, inot, kamidbid. So, pando naman da, ka-opisina, katrabaho. Ano ba ya talaga? Ano ba? Ano ba, Kuya? Diba? Ano ba? Huling-huli na. Ito so nakako akang rule number 11. Aram mo, Kuya Nald, rule number 11. Di ka nang magpadakop. Day ka nang gad. Day ka nang gad magpadakop. Rule number 12, Ano? pag nadakop, day ka magtuga. Amo ko mga araw ka na rasunon Kuya A ha, umayos ka. Bako kita arog kayan, ha? Day databi, lalaki man o babae, day databi pagpasupugan ang satuya ng mga agom in front of others, no? Kung may problema, pwede databi ayuson privately. Yes. No? Day ta pagpasupugan iyan ang satuya ng mga agom. No, syempre,
sabi nga ni, kill them with kindness. Oh, tapos ang advice ta ha, please work on your marriage. Kung if you have problems, please work on your marriage. Keep the fire of love. Tapos sabi ta nga ni, pero kitang naga-mention kay ni, so love tank, fill the love tank in your family Correct. or with your spouse, and romance alive in your marriage. So, kay po na mga lambing-lambing para si Mr. or si Mrs. day maghanap ng iba. Correct. Sabi digdi, the quickest way to emasculate your husband is to correct and humiliate your husband in public instead of saying negative. Ano da? Yes. Oo. Instead na of saying negative things about him. you need to talk about something that is good about your spouse and Yes. brag about it. Di ba? So in that way, napoprotekta ang family. Correct. Kasi bako na lang so feelings ta ang pinag-iisip ta digdi. Lalo na sa mga aki. Oo. We are family man, may pamilya na kita, no? So, saro da tabing tataramon, if you do not have anything good to say about anyone, just keep Zip your mouth. quiet. No? Kung dahil ka masanang marangyang itataram, pumundo ka na. Correct. Zip your mouth. Matipuang. Yes. Ano pa, dagdag pa kuya Taday pa man. Siguro, you stop focusing on your spouse weaknesses. Diba? Correct. Then, appreciate mo their strength. Halimbawa, ngaya, nagibuning karahan, uy, ngaya, tibayon ka ngaya. Tibayin ka ngaya, guli ka ngayang si atab mo Papa niyan. ngaya. Wow. Wow, si Papa. Kasi dapat, minsan kasi, appreciate nindo ang sa indong spouse in front of your kids. Nahihiling nila na i-appreciate nindo. Wow nga si Mami, ang galing kumain. Huwag naman ganon. Ibang appreciation yon. Oh, siyempre, ang aki baga minsan, maluya magkaon. Gayahin niyo si Mami, kaya ganyan, Pero yun Pero parang pang-insulto yun. sarcastic. Oo, diba? Oy, si Mami, ang galing mag-drawing. Si Mami, tingnan mo, ang galing maglaba. Oo, kasi Simple way. Yeah, kasi kung nahihiling niyo sa mga bad side kan sa indong spouse, madadagit ka, mare-recall mo madadagit ka, tapos maging bitter ka. Pag nahiling naman sa kagayunan, opposite ang mangyayari sa tuya. Yes, Diba? so, Positive side. It's all about being positive. Diba? Positivity. Bako sana sa COVID-19 maging positive. Sa mga katangian kayo sa tuya ng mga agom. Okay, so iyan databi ang data dapat paggibuhon. Kapag kita in a relationship, never be with an opposite sex alone. Never give counsel privately to an opposite sex. Dahil databi, magtaram ning negatibong bagay tungkol sa satuya ng mga agom, and dahil tatabi pagpasupgan na satuya ng mga agom in front of others. And then, Sarupa, don't chat secretly with the opposite sex. Yes. So, that's then never flirt with the opposite sex. Ayan ha. Then, guys, stop saying I love you to the opposite sex. Mas lalo na For kung what? kaparihong gender. Kung parehong gender, oh my God. Pwede nga I love you. Sabi nga ni Didi, don't start what you cannot finish. Kung pinuunan mo ning kwan, ay punduhon mo na iyan, tulos. Nagpupuon pa sana nagmamakot-makot, punduhon mo na. Di pisil na. Pag nagmamakot pa sana sisibiyahan na tulos yan. Correct. Tubig ha. Bako gasolina. Dahil pag nalagay gasolina. Advice pa ha, avoid all emotional and sexual affairs. They will destroy your marriage. So please protect your marriage. Correct. Sige. Paano kayan? Sa Lunes naman kita. Paano kayan? Sa aga, ang kaibanan ko, si Paday. Yeah. Si pa din nalabe-labe. Kuya Mike, hello. Ayan. Si pa din Mike nalabe-labe. Sige, salamat technical, Kuya Ronald Baldo, ang satuyan na nakaibanan, and si Mark Shand sa satuyang Facebook Live. Ini po si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa inyo gabos na ang pamilyang Burugkos sa rayo sa pagtios. Love Salamat. your family po. Happy weekend. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150 gram